siomai. I-steam po muna natin ito. Ayan na po mga guys, in-steam ko po yung ating siomai dumpling. Chili garlic oil. The best po ito para sa siomai. Kain mga guys. Gawain akong garlic oil, kaya lang crunchy po ito. Crunchy garlic. Yan, ubos na po. Ito rin yung pinangalo ko sa chili. Chili oil, garlic. Diba? Try nyo po mga guys yung homemade siomai. Sarap po eh. Mas makakamura ka pa. Ano po mga guys oh. Bilayin nyo sa mall yung siomai, 4 na piraso is 50 pesos na. Kaya pinag-practicean ko talagang gumawa ng siomai. Pati yung wrapper niya. Ano, islam ng gulay. Sila pa ito kahapon. Pag may gulay talaga, lagi may tira. Solo lang po ako namumukbang. Beef siomai po ito mga guys. Ito po kahit beef siya, di ba masaya po yung beef. Pero healthy talaga. Kasi steam eh. Tapos may gulay. Happy eating po mga